Tinututulan din ng mga mangingisda at environmentalist group ang isinasagawa ng mga reclamation projects sa Cordova, Cebu. Illegal daw ito dahil may yamang dagat sa lugar kung saan ginagawa ang proyekto. Iginiit naman ng mayor ng Cordova na maayos ang proyekto at dumaan ito sa tamang proseso. Makibalita tayo kay Bex May Humauas ng GMA Cebu. Ito ang bahagi ng dagat sa Cordova, Cebu na under reclamation o tinatambakan ng lupa para gawing commercial center ng lokal na pamahalaan. Ito rin ngayon ang pinoproblema ng ilang residenteng dito naghahanap buhay bilang mga mangingisda. Huling linggo ng Enero ngayong taon, nagsimula ang proyekto at simula raw noon, nakikipaglaban na ang mga mangingisda para pigilan ito. Tutol din dito ang environmentalist group na the Philippine Earth Justice Center. Sa isang press conference, sinabi nilang nasa panganib daw ang buhay ng tatlo sa mga mangingisda dahil sa pagtutol nila sa proyekto. Binantaan daw sila ni Mayor. Niingon si Mayor Sitoy nga pwede tamo ipapriso, no? Unya, at the same time nag-offer ng utana sa iyaw kung sa iyang ganahan. Nanawagan naman ang Central Visayas Fisherfolk Development Center kay Cebu Archbishop Jose Palma na kukupin muna ang mga mangingisda na nagtatago na raw ngayon. Wala pang tungon dito si Archbishop Palma. Itinanggi naman ni Mayor Sitoy na pinagbantaan niya ang tatlong mangingisda. Para sa pamanasugbo na isang samahan ng mga mangingisda, illegal ang reclamation sa bahagi ng dagat dahil puno raw ito ng seaweeds. Ang Cordova ilang kitubunan, asa man, no? Nato makita ang pagpakabana nila sa atong karagatan. Sagot ni Mayor, dumaan sa wasong proseso ang reclamation project. Kita man dito, why losay, why tanan, to tanan, accumulate tanang dirt. Bex May Humauas, Nagbabalita, Pilipinas.